Hi. Hi guys. Iniisip ako kung saan ang masarap na makakainan namin. Kasama ko kasi anak ko. Hindi ako nakapagluto ngayon. Sinamahan ko siya sa training kasi swimmer kasi ito eh. Ano kaya yung masarap na, alam mo yun, yung mura na masarap pa. Kaya I think may naisip ako, lumihan siya, mamihan, beef pares, you know, common siya pero lagi ko nakikita yun na maraming nakapark, maraming kumakain. So I think kahit common yun, pupuntahan natin yun kasi pag gano'n yung impact ng mga tao doon, gano'n na tinadayo at saka maraming kumakain, sigurado masarap yun. Kaya tara, explore tayo. Sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Okay, this is along Malabago Road, Talasyo, Pangasinan. Dito yung sinasabi ko sa inyo na mamihan, lumihan, pares, beef pares. Start lang siya sa garahe niya, tapos hanggang sa marami nang pumupunta para kumain, which is good sa isang starter na katulad na sa kanya. So tara, tikman natin yung kanyang beef pares, dos. Yan, nakikita niya yan, yung mga naka-park na motor. Yan, dito na tayo mag-park. For sure wala na tayo maabutan na. Sige, tara. So, may pares. Ano sa amin? Beef pares. Sa pares. Oo, ayan. Ha? Yes, yes. Bigyan mo kami na. Ano gusto? Beef pares? Pares. Ano, dalawang beef pares tayo. Hindi, tayo. Ayan, dalawang po. May siomay yun. Sila may mga toppings. Sila may mga toppings sila. Ayun, magkari na. Ay, mga toppings sila. May utak, may lamang loob. So, iba't ibang mga toppings. Actually, ito si Kuya. Siya yung may-ari. Ayan. Ano yung pangalan niyo ulit? Jerry. Kuya Jerry. Kuya Jerry. Isa siyang OFW dati. Tapos, iba OFW kayo dati. Tapos nag-capital sila. Tapos hanggang sa mag-put-up sila nito. Actually ito, pinakaunang pwesto nila. Doon, garahe nila dati. Yan. Tapos sa kalsada po. Oo, Unang-una sa kalsada po. yan, sa kalsada. Kumakain na ako dyan kasi nagpapakarwash ako doon eh. Malis pa lang. Kumakain sa mapalaki nila. Ito na siya. Ayun. Kasi masarap din naman talaga. Kaya dinadayo na ng lahat. Kasi dito sa lugar natin, walang beef pares dito eh. Dati, ito lang ito. Unang-una, mami lang ito dati. Tama. Yun yung unang ano yun. Tapos yung medyo pa pala yun yung mga mata ko doon. Oo. Paris. Kaya nag-ano na siya, no? Nakita ko na yung Paris. Tapos dati, wala pa kayong mga toppings na ganyan. Meron na ba yun? No? Pero ano lang, mami lang. Mga utak, wala pa yan eh. Wala pa yan. Siyempre kasi isa pa, ang kwento dinadali sa baw. Yung sabaw niya, no? Ang galing. Dinadali na Paris. Sa ngayon, kung noon, ilang kilo yung nakapaubos ka noon? Dati nung nag-upisa ko, ano lang yun. Nag-upisa pa lang pa po na. 1.5 ang punan. Tignan nyo yun guys, 1.5 ang punan. Nag-start siya sa 1.5 na punan. Pero ngayon, nakakapagpaubos na kayo mga ilang kilo na. Ngayon, banal ka. 15 kilos, gano'n. 15 kilos. Laman. Tapos yung tira pa yung mga mata. Ang galing ha. Ito, lumalak eh. Galing ni Kuya Jerry talaga. Alis na pala ka, di ba? Diba? Tama yun. Mas maganda yung nag-start ka sa maliit, tapos napapalaki mo. Kaysa yung ang laki ng kapital, pero napapalit mo. Yun yung maganda. O tara, tikman natin yung beef pares ni Kuya Jerry. Persian na utak. Wow, the best. Ito guys, Pero oh. yung mga mata, ano yan, kalabaw yan. Kalabaw. Sarap yan. Oo. Kumakain ako nun.
So ito guys, oh, utak, tapos laman, and mata. No? Ito yung tinatawag nilang beef Paris special nila. Tapos meron din silang siomai. Actually, hindi lang ito marami pa silang mga ino-offer na pwede mong kainin dito. Okay? So tara! Attack! Lagyan natin ng kalamansi. Ayan. Tapos ito yung chili oil na. Tara, ito natin ito. Lasang-lasa yung ano, yung baka, yung utak. Sarap. Panalo. Tara, kain tayo lang. Alright guys, so ito yung utak ng ano, kalabaw. Tapos may ano na rin dyan, part ng mata. Okay. Ito yung ano, beef Paris special nila. Tapos meron na rin silang siomai. Medyo malapot-lapot yung sabaw niya. Tapos of course, kaya siya beef Paris kasi meron siyang ano, sinangag. Okay? Yan yung kakombinasyon niya. Yun. Ito ang may-ari po ng Beef na Bamboo Puto Paris po dito sa Barangay Malabago, Carasyaw, Pangasinan. Kayo po ay inanya po ang iniimbitahan kung sakaling kaba po kayo dito. Dito po sa sa Pinoy Explorer. Food Explorer. By name. Alright. Sana po makasama po kayo dito at matigman nyo ang aming mga Mami Puto Paris. Lalo na po yung aming Paris na special. Ayun, kami kayo dito sa Jerica's Beef Paris. Sila po may-ari, si Kuya Jerry. At saka anak po nila si Jerica. So, pag napadaan po kayo rito sa Malabago, Carasyaw, please drop by here. Tikman nyo ang napakasarap nilang Beef Paris. At ini-invite ko rin po kayo sa aking YouTube channel, Food Explorer by EMB. Samahan niyo po kami. Thank you!